Hello mga ka-From D, magandang araw po sa inyong lahat at nandito ako sa aking harapan ng aking bahay at gusto kong ipakita sa inyo yung aking front yard na napakaganda at syempre napakakulay niya. But before anything else, I would like to invite you to subscribe on my YouTube channel and don't forget to touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Then ayun nga ka-From D, halos mag-isang buwan na yung ubo ko at naluluha-luha pa ako ngayon dahil walang tigil yung ubo ko, talagang pagod na ako. So araw-araw inaatake ako ng hika. Sa gabi hindi naman ako nakakatulog dahil pagod na pagod ako sa kakaubo. Then sumasakit na rin yung aking tiyan, dibdib, sa kakaubo. So ayun, pero tinitiis ko lang at syempre ay hindi ko nakakalimutan yung halaman ko kahit na tanggalan man lang ng mga damo. So pag may time ako, pag walang ulan, lumalabas ako para linisin yung aking garden sa front yard at siyempre dito rin sa backyard. Pero ipapakita ko muna ng una yung aking front yard kasi napakaganda na habang wala pang ulan. So tara, let's go ka-From D at ipapasyal ko kayo sa aking napakagandang garden sa front yard. Let's go. So ayun po mga ka-From D, dito sa may aking bintana sa labas ng kitchen, sa tapat ng lababo, ito yung aking halaman dito. So dati makapal na makapal yan, pero nilipat ko yung mga ferns dyan para mas maging maliwalas at para ano lang, parang maximize lang yung halaman at hindi magulo. So ayun nga po ka-From D yung aking ano dito, yung halaman sa tapat ng bahay ko. Then napakaganda ng aking mga ano dito, mga bromeliads. Matataba sila, araw-araw kasi umuulan dito at syempre nalidiligan, so hindi ko na kailangan magdilig. Then ng aking mga ano dito, yung malalaking peace lily, nakalimutan, sensation yata yung tawag dito. Hindi siya nawawala ng mga flowers. Pag nawawala yung isa tapos may lalabas na naman ng isang bulaklak, din ayun, tuloy-tuloy. Pero pag medyo matagal na, yung bulaklak niya nagiging kulay green. Ayan. Yung fresh flower, white. So ayan. Andun pa sa talaga. Mga halaman ko dito, may mga mix na Difinbasia, mga peace lily, at yung mga ano ko dito, ang mga ferns, buhay na buhay sila kasi madalas silang nadidiligan. Kapag mainit naman ka-From D yung dahon nila, ay parang namumuti, parang hindi ko maintindihan yung kulay, parang nagiging silver na para matutuyo siya. But ngayon, dahil maulan, palagi siyang palaging fresh at green na green. So dito nga ka-From D yung sa ground naman, magkakasama dito yung mga peace lily, yung ano tawag dito, yung mga bromeliads, meron akong Persian shield, croutons, tapos yung mga pinapadami ko na coleus na pula. So ito na lang kasi yung coleus ko ka-From D. Halos mawala na lahat yung coleus ko, pero ayan, ang ganda-ganda na ng aking coleus dito. Nagpa-flower nga siya. So kailangan tanggalan ko siya ng flowers para tuloy lang yung paglaki niya, pagsanga niya. Kasi pag once na hindi ko tinanggal yung flower niya, mag-ano lang siya, lilit ng lilit yung dahon niya, then mawawala na siya. So ito yung aking Bougainvilleas na Mayana or coleus. So maliit lang ito, nilipat ko, akala ko wala na, naubos na ito kasi halos wala na, hindi ko na nakikita. Pero ayan, naka-recover ulit kasi nadidiligan tapos mainit din. Kaya ayan, ang ganda ulit. Tapos yung aking ayan, mga coleus dito sa nakaipit sa mga bromeliads, din yung aking napakagandang variegated na pineapple, yung aking mga tea plant, ay yung aking mga tea plant na matagal nang nakatanim dyan. Siyempre yung mga Persian shield na halos
tumumba na dahil sa laki niya. Yung mga ano ko naman kaprom, yung mga bougainvillea nilipat ko dito sa baba para hindi na ako mahirapan magdilig-dilig pa kasi hindi rin naman nagpa-flower doon sa sa taas. So ayan ang mga aking mga bogies. Pero magkakaiba yung bulaklak niya kaprom, may kulay orange, may pink, may yellow, may white. So hindi ko na alam kung alin dyan yung mga bulaklak ng sinabi kung ano-anong kulay yan. So yung ibang mga halaman kaprom din na nasa paso nandito din nilagay ko rin sa may sa may gate kasi hindi ko rin naman nabubuksan yung yung gate na mas malaki para daanan. So dito nila ako dumadaan sa mas maliit kasi mas kasya naman yung motor ko dito na paglabas sa kapasok. So dito sa may gate kaprom din nandito yung aking bromeliads again sa puno ng yellow bell or alamanda plants. Tapos meron akong dito monaika. So malaki na, dati nakatanim na siya sa dati nakatanim siya sa paso, dinilipat ko siya dito, dinirect soil ko na para hindi na ako mahirapan mag-alaga. So ayan dito sa aking may gate, ayan, napakaganda at very colorful. At yung naiwan na sa pagbunot ko, hindi binunot ko kasi yung mga aking mga Mexican Fittonia, ayan, nagpa-flower na naman ulit. Ito na ulit kaprom din yung aking alamanda. So non-stop pa rin yung flowering niya, although maliit na lang siya at minimal na lang yung flowers niya, pero marami pa rin bulaklak niya kahit minimal na yan. So ang dami-dami niya ng bagong sanga. So pag nagbulaklak yan sabay-sabay at gaganda ulit siya. So ang dami-dami ng kaprom ding mga lumalabas na flowers. Siguro mga 2 weeks punong-puno ng bulaklak niya kasi parang nagre-recover pa lang siya. So ayan. Yun, dito naman sa ground, ayun, yung aking mga pink lady. So talagang umaapaw na. At ilang linggo pa lang yan bago ako magkasakit. Ayan ang pinag-asikaso ko. Gusto ko talagang umapaw siya dito para masunod yung gusto ko na parang Japanese Zen garden. Pero ayan, nasobrahan naman yung mga niya pag apaw niya. Pati yung mga stones na dinikor ko dyan sa landscape, ayan, natabunan niya na. Pero tatanggalin ko rin naman siya kasi sobra-sobra na, baka matakpan niya yung dito, yung mga white stones ko. So baka rin bahayan ng ahas kasi masyado pala siyang makapal kaprom di. Kasi nakikita ko dati sa sa mga malls, yung mga pink lady nila parang minimal lang, parang konting-konti at hindi lumalaki. Pero dito kaprom din umaapaw at ang tataba. Yung mga croutons ko naman dyan kaprom di, ayan, napakaganda ng croutons ko dyan. Very colorful sila at buhay na buhay yung nila pagka tayo nila kasi maulan, palaging maulan, almost daily nag-uulan. Then ayan, matibay yung mga katawan nila. Then meron din akong dyan kaprom di, yung Loropetalum. Ayan, ginugupit ko siya. At marami nga akong ginupit dito, kaya lang hindi yata nabuhay yung iba. So meron na ako nitong pinaparami ko siya kasi medyo rare naman itong Loropetalum na ito kasi kukunti lang naman yung may ganyan na halaman talaga. Then binili ko nga yun sa Baguio nung sinama ko dun sa ng friend ko sa botanical garden. So yan ang binili ko. Then ayun, lumaki na. Sa totoo lang kaprom di, dumami na yan. Kaya lang napabayaan ko kasi gusto niya pala sa init. Mas gusto niya sa init na ng halaman na ito. Kaya lang nilagay ko doon sa may sa may lilim. So hindi siya lumalaki pero ang pait-pait niya, pero hindi naman siya namamatay. So ayan, nilagay ko nasa paso lang siya pero ayan, lumaki siya at pinutol ko yung iba na mga sanga itinanim ko. Then dito naman yung aking pinapalaki. Pinoform ko to na Christmas tree. Ang tagal niyang lumaki kasi naputol nga siya nung inaayos ko dito. So kailangan putulin ko yung mga sanga niya para tuloy-tuloy yung pagkapal ng niya, mga dahon ng mga sanga niya. Para kasi pag pinuputol yung sanga, dumadami yung niya, yung sanga niya.
nagre-rebranch siya, tapos ayun kumakapal. Din mayroon siyang katabi na variegated na ito Eugenia rin. Pareho lang silang Eugenia, kaya lang ito iba yung kulay niya. So pinutol ko lang siya doon from doon sa dati kong variegated na bigonia. So ayan, nabuhay siya. Ayun, sana tuloy-tuloy na, at marami siyang mga branch. Ito naman kapromdi yung crotons ko dito na sobrang lush at napakagandang tingnan. Lalo pag nandun ako sa loob ng bahay, nakatanaw ako sa bintana. Ito yung nakikita ko. Ang ganda kapromdi. Yung kulay niya kasi pareho yung dahon niya, pero yung kulay nila magkaiba. So yan ang nagustuhan ko dyan. Yung yellow, tapos may mayroon ibang kulay dito. Pero magkaibang puno siya kapromdi, kasi ito talagang ganyan yung kulay niya. So since nasa kubo pa yung bahay, ko, andyan na yun. Tapos ito rin ganun din. Hindi ko lang naasikaso kasi masikip dito dati. Ayan, yung aking Eugenia, dumadami na. Kumakapal na. So, nagtanim din ako dyan kapromdi ng yellow bell sa gilid para sa sa pader, sa bakod, bago mapang siya sa bakod. Tapos, diyan ko sa bakod para matakpan yun dito sa so, matatago dito sa loob ko. Lalabas yung pag na siya dyan sa pag namulaklak. So, mas magandang tingnan. Then, yung crouton ko, pinutol ko, pero ayun na, lumabas na naman yung dahon niya. Mas maraming isa kapromdi. Kasi dati pinabayaan ko na siya at talagang patapon na nga yung kapromdi kasi wala na akong malagyan. Pero naisip ko mas magandang may takip pa rin doon sa bandang bakod para at least tago dito sa aking loob ng garden. Ayan yung aking mga Persian shell dito. Dapat minimintin niya na putulin kapromdi kasi pag humahaba yung dahon niya ay mga sanga niya, namamatay siya. So katulad ng ibang mga dyan, yung mga Persian shield, namatay na siya kasi masyado nang malaki, pinabayaan ko lang. So ayan. Pero yung iba talagang sinadya kong binunot, pero may tinira ako. Kaya lang, hindi ko na siya, sabi ko dapat, gusto kong palakihin. Pero nung lumaki na siya, ayun, biglang, natuyo siya. Hindi ko alam kung bakit ganun. Then, yung mga aking mga Phocian tea plants, inaano ko rin dyan kapromdi. Binibilog ko rin. So, konting-konti na lang bilog na. At makakapal na siya. Dito rin, meron din ako dito. Ayan. So ayan po kapromdi ang kabuuan ng aking front yard, at napakaganda at diri makulay talaga. Siguro nagbibigay kasi ng ibang impression yung white stones kumpara sa Bermuda grass. Kasi ito parang wala, puti, kakaibang tingnan, at syempre parang wala kang maapakan na dumi, pero maraming dumi ang kapromdi. Ayan. Ang ganda talaga ng crouton ko kapromdi. Buti na lang hindi ko siya pinutol kasi gustong-gusto ko nang talagang tanggalin yung mga croutons dyan. Pero tinira ko pa rin para, sabi ko, para may makulay. Ayan. Yung aking mga picara plants, madalas ko siyang pinuputol kasi ang bilis nilang ang bilis mag-branch ng mga nila ng mga yung mga sanga-sanga, kaya parang umaapaw diyan. Then syempre meron ako mga ulit diyan, may mga croutons na nakapaso. Ayan. Itong Persian shield, sigurado mamamatay na naman ito kasi pag masyadong mataba kapromdi yung Persian shield tapos napabayaan, bigla siyang hindi niya kaya ng siguro yung roots niya, kasi yung roots niya kapromdi konting-konti lang, so hindi niya kaya mag-absorb para bang yung
hindi niya kayang i-sustain yung body niya sa na-absorb niyang water kasi yung mga roots niya is very minimal. Then yung ano ko kaprom dito, yung ano ko dito kaprom yung binili ko na lilindress, ayan, magpa-flower na. So hindi ko alam kung anong kulay yung bulaklak nito. Kasi yung iba kasi iba yung kulay nung ibang kulay ng tangkay. Pero sabi nung binilihan ko, sabi niya baka white or baka pink. Kasi minsan raw siya, nag-iiba-iba ang halaman, ang bulaklak. Siguro, ayan, ang dami-dami niyang bulaklak. Siguro ito yung may pula na may puti. I think, hindi ko lang alam kasi matagal na tong bilog eh. Inaabangan kong mag-flower, so hindi ko man lang naipapakita sa inyo kung anong bulaklak nito, kung anong kulay. So maganda siguro bulaklak niyang kapromdi kasi ang dami oh. At tapos yung biglang tumaas. Ayan, ang mga croutons ko, nakapaso lang yung mga croutons ko diyan na iba kapromdi, so pwede ko pa siyang i-replant kung saan ko gustong ilagay. Then meron akong mga diyan, Andrew croutons, yung white, nakapaso lang din yun. Gusto ko kasi matakpan yung bakod o yung pader para para dahon lahat yung nakikita, para magandang tingnan. Then yung aking dito, ang tawag dito, may bulaklak na sa ilalim. Giant ito kaprom di giant na santans. Ayan, pinutol ko siya kasi hindi niya kaya yung katawan niya na sobrang ang bilis lumaki. Pinutol ko para lumaki yung katawan niya at para tumigas at siyempre titibay siya. So yung ko pa rin dyan kapromdi sa gilid, yung aking mga ang tawag dito, mga bromeliads. Hindi ko na masyadong naalagaan. Hindi ko magalaw kasi hinihika ko kapromdi. Hanggang ngayon halata naman sa boses ko. Then may ubo, may sipon, nilalagnat. Ayan. Yan ang aking mga bromeliads dito. So paminsan-minsan na lang ako nakakapunta dito. Almost mag-1 na kapromdi, 1 month na kapromdi almost. Andyan lang ako sa bintana sumisilip-silip. Pag may sabi ko magre-reels ako, andun lang ako sa bintana nakasilip dito sa harap ng, dito sa aking front yard. Yun. Yung naman kapromdi, sayang hindi ko na ipakita sa inyo yung napakagandang bulaklak ng na to, garlic vine, pero mayroon na naman tumutubong mga parang dalawang bouquet na flowers sa taas. Maganda siyang tingnan kapromdi kasi iba yung bulaklak niya, mas magandang tingnan kaysa sa bougainvillea. Pero ayan, hindi siya parang seasonal lang kanyang flower. Pinahalang ko siya pa ganun doon para mas matakpan yung dito kasi binaba ko yung mga bougainvillea dyan sa terrace, nilagay ko dito sa baba. So ito naman yung yung garlic vine yung pinapunta ko doon para may takip yung aking terrace doon at magandang tingnan. So ayan ang aking front yard. May pikara, may mga ferns, tea plant, nilagay ko sa paso. Ayan, may favorite tea plants. Kaya lang, gumaganda ito kapag hindi siya nakapaso. Gusto niya yung direct soil. Kasi parang mayroon siyang root sa ilalim na tumutusok pa ilalim na, ewan ko kung anong klaseng roots yung parang wisdom tooth na yun ang para bang inaano niya para mabuhay siya. So, ayun. Ang aking mga halaman. Ayan.